ka. Tumigil ka! Sa loob lang ang pinapatayan. Ano ka ba? Sir. Hindi. Amin na, sir. Talagang tiray ko. Mag-uusap tayo sa hindi ganitong sitwasyon. Meron akong ipapakita sa'yo. Para matahimik ka talaga. Puro ka delay ng delay eh. Nandyan na nga eh. Ang dami CCTV o, ang dami camera. Ang dami pag-uusap. Lalatak natin mamaya. Tingnan natin. Baka na-famous lang ako sa nabigyan ako ng Sam? mga tao ginagamit Sino? Magsabi ka, sino galit sa'yo? Walang galit sa'yo eh. Ang dami nag-idolize na sa'yo eh. Idol kita, pero nung nalaman ko, wala. Galit na rin ako sa'yo. Yes, sabi niyo to. Sabi mo to. Ipapay. Binigay ito para makakihangin. Dito. Sabi niyo to na. Sino ano nito? Sino marisin sa kanya? Para maluwag. Di pa. Ito si Looney, yung ina-idolize na rapper, nakahuli nga siya dito sa bypass operation, dito sa isang hotel sa may Polaris, Barangay Poblacion sa Makati. So, sinasabi niya na hindi raw pa niya yung item, pero matagal na siya sa surveillance at lumilitaw na kanya nga yung mga item na yan. So, usually push yan. So, kasama ni Looney na na-aresto yung mga kasama niya, may DJ. Ito yung mga kasama ni Looney.